everyone, welcome to my YouTube channel, Bongcayao Vlog. Para may makontent lang ako guys, ay magmumukbang tayo. Ang imumukbang ko guys is green fish snack. Mia with Mia. Tereng! So yummy guys. Yummy na yummy guys. First time mukbang. So, bago ako magmukbang, please subscribe and click the ring bell para naman kayo updated sa aking mga videos, cooking, any vlog, and also my mukbang. Tara! And thank you so much for subscribing. Ano yun? Islam? Char. Thank you for all the way to support, especially my old friends here in my YouTube new channel, and of course my new friends coming in my new channel. I appreciate that. Thank you so much all the way to support and all subscribings on my channel. So, tara na! Samahan nyo akong mag-mukbang! Hello! Welcome in my YouTube channel. Ayan, mag-start tayo sa ating mukbang guys. Before this, our mukbang, ay mag-shout out muna ako sa aking mga friends, Whitey World. Ang una kong babanggitin ay ang aking admin na si Juson USA. Hi Madam! Shout out to you Madam Juson USA. Please subscribe, click and like the button guys. Juson USA. And shout out to you Silly Agustin. Ayan, Silly Agustin. Shout out to you ng bunggang-bungga. Sa tagal natin ng pagiging kaibigan, magkaibigan dito sa Whitey World. Ayan, para na tayong magkapatid. Ayan, shout out sa aking My Love Stephen Clay channel. And shout out to you Red's Variety Network, my bishi. And shout out to you Eb's Vlog, my bishi. Team Collab, shout out. All members of Team Collabs guys, shout out sa inyong lahat. And of course, shout out sa aking Team Demons, Shandiela Vlog, and Hainan Vlog, and all members, Team Demons. And of course, I shout out my Team Red Premier. Ayan, Elena Binamira, Rose Aguirre, Salinsky Vlog, at sa lahat na members doon. Ate Mili Paglingayan, thank you sa iyong suporta. At sa lahat ng tumatangkilik, sa lahat ng nanonood sa aking bawat vlog, thank you so much sa inyong lahat. I am very appreciate that. At alam nyo na binabalikan ko kayo, ganun din ako sa inyo, na bumabalik ako pag nanonood kayo sa akin. At shout out sa iba kong mga kaibigan dyan dito sa Whitey World. Yung iba kong kaibigan sa monetization channel ko na hindi ko na mabuksan, ay hindi pa sila lahat nakapunta sa aking new channel. At sana magkita-kits kami ulit dito sa aking bagong channel. At sana friendship pa rin nila ako dito at masaya silang nakikita nila ako ulit. Charot. At syempre, yung iba kasi na ano ko guys, naglilista kasi ako guys para ma-shout out ko lahat-lahat. Una kong babanggitin, nabanggit ko na yung iba, so ang banggitin ko dito uli ay ang aking kaibigan na tumutulong sa akin na para maano ko yung monetization channel ko na hindi ko mabuksan. Of course, Kagnew, thank you. Uyab Uyab Baby, Kagnew. Roda Orlina,
Ilina Binamira, ayan, nabanggit ko uli. Risa Basarte, thank you so much. Rowena Liti, thank you. Mami Norris Vlog, thank you so much sa iyo sis, sa iyong panonood. Kadumagat Vlog, ayan. Ang laki ng bahay ni Kadumagat Vlog. Rowena Darit David, Teams Juson, Solid Juson. And shout out to you, Smiley Gamer, LG Vlog Survivor, Pure Pods, Sil Santos, Pinilit Family Vlog, Nuray Sapidol, Chawil Sahonya, Uma the Explorer. Ma'am, thank you so much sa inyong support at panunood sa aking bagong channel. Naisip ko talaga na i-search kita uli, i-invite kita uli sa aking new channel dahil na-appreciate ko po kayo. Lagi niyo po akong pinapanood. Siyempre, ganun talaga ang buhay sa Whitey World. Suportahan. Ayan. Thank you so much sa iyo. At nangingisda din ako sa inbox mo. Sinasabi ko from Oma the Explorer. Ayan. Nag-subscribe naman sila sa akin. Thank you so much with that. Shout out ko ang aking old friends sa Whitey World, Waray in Australia. Thank you sa iyo sis. Pinay Life in Yuki, Wandering World. Hi, hello sa you. Hi, sir. James Skyler Vlog. He's foreigner, I think. Shout out to you, sir. From friend of Oma the Explorer. Ayan, James Skyler Vlog. Intoy Grade, bro. Thank you so much. And Indian guy, Jamal Kai Kamal. Isti Shaik. Stephanie Gomez. Thank you, sis. Lydia Molye. Ashish Suni. And of course, our friend also in YouTube channel, Joyce. Thank you, ma'am. He's a foreigner, Joyce. A friend from Oma the Explorer. Thank you so much, ma'am. Joyce. Shim Vlog. Thank you, sis. Kings Tishua. George Chip Lakes. I think George Chip Lakes also from Oma the Explorer. Ayan. Mami J and Kids, thank you. Pro Gaming sa Hiram. Aquarius Bell. Ashley Walk of Life. Bicolanang Yaya and Lakwat Sira. Filipina Bisaya Netherlands. James at pangalawa na. Cam Derga. Thank you, Cam Derga. Shout out to you. Nathlens Life in USA. Anna Ha, USA. Thank you, ma'am. 6 Moody Vlogs. Hong Kong OFW Mix Vlog. Miralyn Paris Vlogs. Paing Chu, Venus Lopez. Shadow. Thank you, Shadow. And Faith Sabelia TV. The Ave Mina channel. Thank you so much. Who is this? JNV Tech Electronics TV, Kailash Mandarzila, Kim's World, Babes Life in the USA, Dale Girl, ayan, shout out sa inyo, Nostalgic It's Zero is, ayan, Bruce Vlog in New Zealand, Inday Kempinay, Margie Andaya, Rowena Liti, BTH Stopper, Kuya Batya Channel, Lizzie Channel, Harness Journey kapatid, thank you. Kid Tambay na Marino. Pasensya po kayo sa iba na hindi ko pa nalista. I-shout out ko sa iyo sa next vlog ko po. No worries po. Walang tampuhan dito. Naglista kasi ako guys para maano ko lahat. Siyempre hindi ko pa malista lahat. Ito, magmumukbang na tayo. Para naman medyo mahaba-haba yung vlog ko. Kaya, ayan, magmumukbang na tayo guys. Sana maubos ko to.
Sana mauus ko, no? Happy Saturday sa inyong lahat, guys. Medyo tapos na kasi ako sa aking gawaing bahay dito as a caretaker here. Ayan, tapos na lahat. Ayan, so magmumukbang na tayo. I am so blessed because my employer, she's very kind. He's kind couple. I'm so blessed and grateful. Even while cooking, when she was there in kitchen, is very fine. She's very fine. Took the video while cooking, and that's it. And she's also very sad. My monetization channel, hindi ko na mabuksan, guys. So yun nga, nasad din siya. So gagawa na lang daw ako ulit. Ayan, so ito, magmukbang na tayo. Ang tagal, no? Ang sarap niya. What? Maubos ko ba to, guys? And may naisip ako, guys, isa kong special na shout out. And I am very happy. He was watching my last video. My daughter picking the guavas. I saw it their comment. Thank you so much, Sir Jerry Lever. He's my super chatter, guys. He's very generous and very kind and very good vibe man. Thank you so much, Sir Jerry Lever, my friend, my good friend. Hindi ko na mabilang yung super chat niya sa akin. Pero nawala yung chat. Hindi ko mabuksan yung channel ko. May emosyon naman ako dito. Kain na. Maubos ko kaya to? Yung hindi ko na shout out, ha, no hard feelings, ha. Shout out Gerald Kimada. Naalala ko. Lagi yung nagmumukbang niya. Gerald Kimada, madam. Crispy. Parang chicken joy. Tawag bakal.
Hindi ko naubos. mm. Parang mayroon akong hindi na shout out. Sino ba yung hindi ko pa na shout out? Marami pa akong hindi na shout out. Hindi ko na lista. Sana, yung mga old friends ko, mamimiss nila ako, tanggapin nila itong bago kong channel. Alam ko, maraming nanghihinayang sa aking monetized channel. Alam ko yan. Ramdam ko, nanghihinayang kayo. Pero wala akong magawa eh. Kaya agad akong request agad akong kay Kagmyo, Uya Baby, na gawaan na lang ako ng ibang Gmail. Fight pa lang, fight pa rin. Habang may buhay. Thank you, Madam Rosita Kinal. Ayan, naalala ko si Madam Rosita Kinal. Shout out to you, Madam. Shout out to you sa Himalaya Vlog. Ayan, naalala kita, sis. Hindi ka pala na dito sa listahan. Idol Tini Villarico. Hi, Sisi. Idol. Thank you, ha. Nagbaga na diri adad banda nagbaga na kay pilit sa ngipon. Ang dami man, guys. Dami, guys. Hindi ko kaya maubos. Hindi ko maubos.
Naalala ko tuloy yung mag-live ako. Paano ako mag-live? Namimiss ko ang mag-live. Shout out Observer. Ayan. Si Observer ay isa kong organic friend na sumusuporta at sumusubaybay sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa iyo sis na nakita mo yung bago kong channel sis. Na-shock talaga ako dun sa comment mo. Na joy of tears ako for a while. Na-touch kasi ako sa message mo dun eh. Kasi na-appreciate ko yung pagsusuporta mo sa akin. Hindi ka YouTuber, hindi ka vlogger, wala kang content, pero nandito ka sa akin, nakasubaybay ka sa aking YouTube channel, papanood. Thank you talaga sa'yo. Observer from Batangas. Kung hindi ako nagkamali, from Batangas. Shout out all taga Batangas. Ayan. Observer, thank you so much. Dips, poems, and song! Shout out sa you. Thank you so much, Dips, poems, and song. I miss how to do the live streaming, guys. Dips, poems, and song is he's always still there in my life. Thank you so much. This is my new YouTube channel. OMG. Mahaba na ba yung video ko? Mahaba na ba to? So, hindi ko maubos guys. Sa sobrang dami. Hindi ko maubos. Hindi maubos na Bongcayao. Hindi maubos-ubos. Hindi maubos-ubos. So, hanggang dito na lang guys, ang aking mukbang, charot. So, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong suporta. Sa hindi pa nag-subscribe, please subscribe para naman ma-notify kayo. Have a good day and bye-bye.